ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc, ascorbic acid plus zinc, is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vita Zinc, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vita Zinc na sa oral daw. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Appstore Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Hatod sa Saindo, kan radyo DZGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Webes. Petsa 4 kan Nobyembre 2021. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, Comelec Albay nagahanda naman para sa 2022 election. Annual General Inspection kan BFP pigahandaan na. Philippine Statistics Authority screening para sa National ID System pigdadarana sa mga barangay. Para tiyenda sa gilid kan Kamalig Bypass Road, hinigpitan na. Sa lado nasyonal, sobra sa 60 milyones doses ng bakuna kontra COVID-19 ang naitudok na sa enterong nasyon. Lampas 40,000 na menor de edad na bakunahan na kontra sa COVID-19. Pediatric vaccination papaiwasan pa sa masunod na taon. Mga healthcare workers na tatawanin booster shots, bibilang na. Sa ibang nasyon, Sumatra, nayugyog din makasog na linog. Pambato ka Northport, Batang Pierre may offer man sa Japan B-League. Detalles kan Bareta Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Tibay mas abot kaya na mag-Bear Brand araw-araw. Tinawan ni paliwanag ni Comelec Albay Provincial Election Supervisor, Abogada Maria Aurea Bunao, na sinasangon niya nagkakaigwanan in preparasyon para sa masunod na eleksyon. Sa iyong sinabi, napigalat panindahan na may paluwas kan Comelec Law Department ang listahan kan mga official candidates sa iba-ibang posisyon sa 2022 election. Pinarumduman ni Bunao na sagud naman sana sa Nobyembre 8 ang pagkorehir sa pangaran o alias kan mga kandidato bago man maimprenta ang mga ni sa listahan pati naman sa balota. Sa ibong nalado, ang mga nagparehistro konsiderado pang aplikante sagud na pa minaluwas ang konformasyon sa inda kan Comelec. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Tando ay ginto, ibang ginto. Handa na ang Bureau of Fire Protection para sa gigibuhon nindang Annual General Inspection ngunyan na taon. Sa Regional Order number 2111-230 o 230 na permado ni BFP Regional Director Fire Senior Superintendent Ricardo Perdigon. Hamanaan iba-ibang teams na iwan mangyayanot sa sa AGI sa mga probinsya. Ang Team 1, papanginota ni Fire Superintendent Bernadette Madrid as in Fire Superintendent Maria Victoria Brual para sa Albay sa Nobyembre 8 as in 9. Mantang sa Camarines Sur,
Sa Nobyembre 8 sa God 9, ang Team 2 na papanginutan man ni Fire Superintendent Walter Marshall, asin Fire Senior Inspector Roel Misola. Ang Team 3 sa Sorsogon, sa Nobyembre 10 asin 11, ang Team 4, ang Team 3 na papanginutan ni Fire Superintendent Maria Victoria Brual, mantang ang Team 4 sa pangingenot man ni Fire Senior Inspector Rosemary Cataneo sa Nobyembre 9 hasta 12 sa Catanduanes, Kamsur, asin Masbate Alaga dini sa paaginin Zoom. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sa kamautan, mas dakol na mga residentes ang makaparehistro na para sa National ID System. Ang mga tauan kan Philippine Statistics Authority naglilibot na sa mga barangay para sa rehistrasyon. Ina nangyari sa barangay Bañadero, Legazpi City kung saan ang mga residentes nagkaigwa naman nilakdang na magduman sa barangay hall tanganing aprobitsaran ang pagpaparehistro. Kinabi ni Punong Barangay Art Marco na sinda nagpapasalamat sa PSA dalantes sa paagi kini mas dakol na mga residentes ang mainganyar na magparehistro para sa National ID System. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. May total na 12,127 individual halos sa 53 na institusyon sa probinsya ni Albay ay nakapagparehistro na sa Philippine Identification System kan Philippine Statistics Authority Albay. Sigun sa nasabing opisina, nasa 37 opisina de gobyerno as in 16 na pribadong sektor ang nagpartisipar didi. Kaibahan ang 15 opisina kan mga uniformed personnel. Tebong ka na eksperyensya na pandemyang COVID-19, ang PhilSys registration team padagos ang pagkondukta nin mobile registration sa mga harayong barangay. Ang mga registration teams nakataltag sa mga registration centers sa Embarcadero de Legazpi, SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, asin iba pang syudad asin munisipyo dahil target nindang makapagparehistro nin 1,085,837 bago matapos ang taon 2021. Alagad sa ngunya, nasa 53.86% pa sana kaini o katumbas ng 584,845 individual. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Poon ngunya naldaw ang mga paratyenda sa gilid kan bypass road sa barangay Salugan, Pasiri sa barangay Libod, Kamalig Albay, ibabalyo na sa mas mahiwas na lote. Inang pahayag ni Alkalde Caloy Baldo sa pagsasabi na ang gagamiton na parametras na lugar iyo ang pribadong lote na sa diri ni sarong kontraktor. Sa ibong nalado, ang mga truck asin iba pang vehikulo igwaman ng lugar na pwedeng maparadahan tanganing di makaulang sa bulos kan trafiko, lalo na tainingon yan ang pigagian na di na maagi sa sentro. Sa ngunyan buhay ang lugar dalan sa presensya kan negosyo sa nasabing bypass road. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Ipagbabawal na kanukan ng gobyerno kan Kamalig Albay ang pagparada kan mga truck na may kargang urig hali sa Visayas sa Sin Mindanao sa kahalabaan kan Barangay Libod sa Lugan Bypass Road. Ini ang naging resulta kan paghururon entry kan Kamalig LGU asin mga tag sa diri kan daga sa nasabing barangay dahil naman sa mga nare-resibe nindang reklamo kan mga residentes na grabing peligroso ang mga pigwawalat ng basura asin parong sa kapalibutan asin sa Stalog. Dahilan kaini pinagrekomendar kan LGU sa mga kapitan kan nasabing barangay asin Barangay Solid Waste Management Council na magkondukta nin river cleanup asin may got na monitor ang lugar. Yan na sa sinabi ni Mayor Caloy Baldo na ililipat naman sa sarong bakanteng lote ang mga paratyenda sa bypass road tanganing masiguro na salbado man ang mga maagi sa tinampo asin ang publiko. Yan ang primero kaptang kan mga bareta.
Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bibito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man giraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2021 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1187, series of 2021. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Patuloy pa ring tumataas ang mga nagkakasakit ng COVID-19. Dahil dito, muling itinaas ang quarantine restriction sa ibang lugar, lalo na sa mga kinakitaan ng Delta variant. Gagamitin ng mga lokal na pamahalaan ang panahong ito upang pagigtingin pa ang pagtugon sa mga kaso at pabilisin ang bakunahan sa mga lugar na mataas ang panganib sa Delta variant. Habang ginagawa ng gobyerno ang mga hakbang na ito, patuloy ang panawagan ng Department of Health na magmask, hugas, iwas at magpabakuna kung panahon nyo na para maproteksyonan ang sarili at iyong mahal sa buhay laban sa COVID-19. Paalala ng DOH, piliin ang mga gawaing ligtas sa COVID-19. Lemes na, kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex na. Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kang relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirundom. Ang Robust bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin.
Drink responsibly. Nais pong ipaalam ng APEC na isa sa mga prioridad ng opisina ang pagbaba ng system loss sa kadahilanang nakapatong ito sa buwan-buwan na bill ng mga konsumidor. Para sa inyong impormasyon, ang sino man na mahuli na lumabag sa Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Law o ang pagbabawal sa pagnakaw ng kuryente ay mapapatawan ng mabigat na penalidad o pagkaputol ng serbisyo ng kuryente at pagsampa ng kaso. Sa mga gustong magsumbong sa mga lumabag sa Republic Act 7832, maaari po kayong pumunta o tumawag sa opisina. Muli, sa otorisadong opisina at bayad centers po tayo magbayad. Maraming salamat po. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neuropion na. Neuropion, neuropion on. Neuropion, neuropion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the wellness industry at maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award at mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration, mabibili sa mga supermarkets at botika. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Class, siya ang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Mag-4S kontra dengue! Ano nga yun, class? Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang parol, ihanda ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Pasayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum.
Ang robust mahubulong asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million! 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa Grand Draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified Packs. Register through SMS or Facebook Messenger at isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru, o take-out. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Detalles ng Bareta sa lado nasyonal. Sinabi kan Department of Health na sobra na sa 60 milyones ang naitudok na COVID-19 vaccine poon kan Marso. Sinabi ni Health Undersecretary Mirna Kabutay na nasa 60 milyones 406,424 doses ng bakuna ang naitudok na sa nasyon. Narestruman sa National Capital Region ang pinakahalangkaw na bilang ng mga fully vaccinated kung saan ini nasa 8 milyones o 88% kansendang populasyon. Nagsunod man ang Cordillera Administrative Region na nasa 500,000 na fully vaccinated na persona. Sa datos na ipinalawas ka National Vaccination Operations Center, nasa 32 milyones 656,615 ang naturukan ng primerong dose, mantang 27 milyones 749,809 na bakuna naman sa ikaduwang dose. Sinabi kan Department of Health na nasa total na 40,419 mga minor de edad na may comorbidities ang nabakunahan na kontra sa COVID-19 poon kan magpuon ang kampanya kan Oktubre 15. Sinabi ni Health Undersecretary Mirna Kabutahe, pamayo kay National Vaccination Operations Center, na ang numero minarepresentar sa 3.18% kan target population na 1.2 milyones. Ang gobyerno nagpuuna man na magbakuna sa ibang pediatric population na may edad na 12 hasta 17 anyos kung saan ang target population nasa 11.4 milyones man. Siyang sinabi na puntiryan nindang mabakunahan ang 80% umaabot sa 10 milyones kan 12.7 milyones na mga may edad na 12 hasta 17 anyos
sa Disyembre. Tigko-konsiderar kan Pilipinas na paiwason pa sa masunod na taon ang sendang pediatric COVID-19 vaccination para maisabay naman ang mga aking may edad 12 anyos paibaba. Inang pahayag ni Health Undersecretary Mirna Cabotaje matapos aprobaran kan U.S. Center for Disease Control and Prevention ang paggamit ni Pfizer as in BioNTech COVID-19 vaccine sa mga aking may edad na 5 hasta 11 anyos. Sa sinabi na kinakaipon ay konsiderar ang plano sa masunod na taon na mabakunahan na ang mga may edad 12 anyos paibaba. Sinabi kan Department of Health na ang Pilipinas nakakaigwa naman ng inventaryo ng mga healthcare workers na maresibinin booster shots kontra sa COVID-19. Sinabi ni Health Undersecretary as National Vaccination Operations Center Chair Mirna Cabotaje na sinamabakuna ng 1.9 milyones sa mga health workers. Sayang ipinaliwanag na sina nagkakaigwanan ng tali as in inventaryo sa mga healthcare workers na nabakunahan na. Idinagdag pa man niya na ang gobyerno mapaunakan pagbabakuna kung ang emergency use authorization sa mga bakuna aprobado na as in nagpaluwas na ng rekomendasyon ang World Health Organization. Bareta Alas sa ibang nasyon na yugyog nin magnitude 6.2 na linog ang North Sumatra na sakop kan Western Indonesia. Nailing ang epicenter sa kanlinog sa distansyang 130 kilometros sa surweste ka Nias Barat District na may raram na 6,000 kilometros. Sinabi kan Meteorology, Climatology and Geophysics Agency na aminabot nin 3 hasta 4 na paglinog ang namatian sa kataning na probinsya kan West Sumatra asin Aceh. Dayman nagkausa ng darakulang ukol o tsunami, mantang dayman ng danyos o casualty sa nasabing lugar. Barata sa lado ng sports, kinauro na ng sarong team sa Japan B-League si Robert Bolick, tanganing magkawat sa saindang team. Si Bolick ang sunod na target na makuha kan B-League para sa saindang Asian Import Quota Rule. Tarong ahente na nagrepresentar sa 5 team sa B-League ang nakipagnegosasyon sa mga PBA players o sa saindang mga managers sa posibilidad na pagkawat sa Japan. And at kaini, nagka-interes kay Barangay Ginebra Big Man Christian Stan Hardinger Big Man Christian Stan Hardinger as in Japet Aguilar ang mga teams sa B-League. Baretang ano? Paano? Aramon ta sa Baretang ano? Madali lang, communistic. Baretang ano, sabing naitudok sa sarong senior citizen ang magkakaibang bakuna kontra sa COVID-19. Sigun sa report, namidbidan ang 71 anyos na si Anatolio Arigada na enot ng nabakunanin Moderna kanagusto asin sinundanin Sinovac kaan Septyembre. Naadit ko niyan si Arigada na tibaad siya pig-aadalan kan mga doktor. Alagad sigun sa lokal na gobyerno kan Antivola City na ang pagsalak o paghalo din magkakaibang brand nin bakuna kontra sa COVID-19. Bako polisiya kan DOH sa ngunyang padagos ang investigasyon kan mga health authorities manunungod sa nasabing insidente. Showbiz Balita! Showbiz Balita! Nagpaluwas na nin subpina ang National Bureau of Investigation para sa talent manager na si Annabel Rama. Ini may kinarama sa cyber libel na naisumitan ni Jake Hoson, ating personal aid ni Senador Manny Pacquiao. Sa kapos na laban ni sa boxing ni Pacman, pero may kaiba si Jake kung kaya siya ang binansaga na pambansang anino. Napapalaman sa subpina kan NBI Special Projects Team na kaipuhan magduman si Rama sa sinang opisina sa Nobyembre 3 para hagadanin paliwanag may kinaraman sa reklamo ni Hoson. Ang reklamo nagugat sa akusasyon ni Rama kay Hoson na naging kausa para magkaigwanin lamat ang relasyon kay Pacman. Mientras tanto sa Bareta sa lado ng salud, ngunya na bulan ni Nobyembre, pagsiselebrar kan nasyon ang National Children's Month.
Ang tema para sa taon na ini ay ang new normal na walang iwanan. Karapatan ng bawat bata ating tutukan. Sigun sa mga eksperto sa salud sa Department of Health, sabay-sabay na ibubusol ang mga diretso kan mga jóvenes asin ipaaram sa gabos na sinda ang pag-asa kan sa tuyang nasyon. Kamautan tasinda para sa sarong Healthy Pilipinas. Tandaan, health is wealth. Bareta, sa kamugtakan kan panahon. Dalawang LPA ang ating binabantayan. Ngunit yung isang nasa kanluran ng Palawan, ito po ay malusaw kaninang alas 2 ng madaling araw. At yung isang LPA naman, ito ay unti-unti po lumalapit dito sa kalupaan ng Pilipinas. Kaya na alas 3 sa madaling araw, ito ay namataan sa layong 580 kilometers, silangan ng Borongan City, Eastern Samar. O ito ay nasa distansyang 760 kilometers, silangan ng Legazpi. Ang coordinate, 12.3 degrees north, 130.7 degrees. Mababa naman ang tsansa na maging isang ganap na bagyo. Itong nasa low pressure area, ngunit ito po ay lumalapit dito sa kalupaan ng Bicol at Visayas area. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, ang Albay, Sorsogon, Catanduanes at Masbate ay makakaranas ng maulap na papawirin na may kalap-kalap ng mga pagulan at pagkidlat-pagkulog. Katamtaman na hangin mula hilagang silangan ng Ihiral na may katamtaman na paghalo ng karagatan. Wala tayong nakataas na gale warning sa anumang seaboard ng Bicol region. Ang agad ng temperatura, 24 hanggang 31 degrees centigrade. Mula sa Pag-asa, DOST, Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Yan mga tubang detalles kan mga barata ngunyan na Huwebes. Sa pagarakan mga pagiriba, Mardila, Angel Mostasa sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Technical asin Pag-asa. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako si Chie Antivola. Ako mo po si Edwin Peralta nagsasabing salamat kan sino pagantabay. Good morning kay Dr. Vilmahao. Yan ang DZGB Bareta Alas 7. Abangan niraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kainin.